Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Mainit po ang ulo ko ngayon sa aking isang kaibigan. Papaano ba naman binentahan po ako ng bag? Ang mahal ng pagbili ko doon sa bag. Tapos, peke naman pala yung bag nung pinacheck ko dun sa isa kong kaibigan na marunong tumingin. Aroy. Ay, nakakainis. I-friendship over ko na ba ito o kausapin ko siya at maghingi ako ng refund? Ay. Anyways, gusto mo ba, Nicole, benta ko sa'yo? Peke nga, bebenta mo pa sa... Wag mo na akong bentahan. Ang dami ko na masyadong peking kaibigan. Ay, wag na nating dagdagan. Ay, bag pala, hindi pala peking kaibigan yung sinasabi. Nakakaloka. O, ayan. God bless po sa inyo, kumikinang na tambalan. Ayan. Well, unang-una, mas maganda siguro kausapin mo muna kasi baka hindi rin alam ng friend mo. Correct. Totoo din yun. I-confront mo. Totoo din yun na baka hindi niya alam na ang baka pinabebenta lang Correct. o binenta lang din sa kanya. mga ganon. Oo. Oo. Tapos syempre, baka mamaya kung hindi rin maalam yung friend mo, tas in-explain lang din sa kanya na, Oo. na ito ay tunay or whatever it is, kung ano man, di biktima din siya. Ayan. So bago magalit. Oo, isa pa sa mga i-consider dyan kung yung price is too good to be true. Kaya nga eh. Alin, di ba? Yung Halimbawa, original price, 70,000 Correct. tapos binenta lang si 5K. Tama, oh. 'Di ba? Tapos sinabi brand new. Oo. Brand new 5K. Oo. Tapos alam mo naman talaga na yung mga ganyang Oo. klaseng mga luxury brand or kung anumang klaseng brand yan, talagang 5 digits pataas. Tama. O di ikaw din yung may problema dito. Bakit ka bibili? Alam mo, dyan ako naniniwala ako na kapag ang isang bagay, tama nga, buti nga binanggit mo yan na Jegs, if it's too good to be true, it's not true. May problema yan. May something dyan. Unless talagang sadyang merong kwento behind. Katulad Correct. ng isa kong kaibigan na napakarami niya mga luxury bags. Tapos binenta niya talaga itong mga luxury bags na ito ng mas murang halaga nung nagkasakit yung asawa niya. Oho. Kasi nagmamadali siya Correct. na makakuha ng aktual na pera. Kasi hindi mo naman pwedeng ibayad kay Doc yung bag. Oo, tama. Hindi mo naman pwedeng ibayad dun sa ospital yung bagerya. Kailangan mo i-liquidate kagad. Correct. Kailangan cash siya talaga. Ganon. So, kung may mga ganong kwento, medyo magigets mo kung bakit mas mura ito than usual. Pero kapag kaganyan na alam mo naman talaga mamahalin, dapat ikaw din mismo nagdo-double check eh. Sa tingin ko, next time, this is a lesson, na next time, magdo-double check, magti-triple check, magko-compare. Walang masama eh. Correct. Meron na nga internet. Tama. Siguro sa amin nung araw hindi namin malaman kung peke o hindi yung binibenta sa amin Oo. kasi wala naman kaming basis. Tama, pwede mo nang i-research ngayon Pwede. Kahit sa mga sapatos nga, di ba? Sa amin na halimbawa, yung mga Jordans na mga may mga pag sinearch mo, basta may mga technique sila na eto sisilipin mo sa may bandang dila. Ayan, Dito mga mo ganon. makikita yung original. True. Sa mga bag, di ba may mga etiketa na tinatawag yan? merong nakatago yan na serial number. Oo. May mga ganon. Oo. Kaya lang kasi sa mundo ngayon, Lahat pala serial number kinukompare.
sa mundo ngayon, sa totoo lang, sa true lalo to lang halong eklavu, mukha na talagang totoo ang mga bagay-bagay. O basta if it's too good to be true, it's not true. Ganun lang yun kasimple. Oh, pero isa sa akin na it dawned on me so nitong mga last year lang tsaka hanggang ngayon na tingin ko yung mga tao ngayon dapat na i-real talk. 'Di ba nakwento ko yung mga kamag-anak, ni-real talk ko. So, kagaya nito, kung minsan hindi natin nire-real talk, sumasama lang yung loob mo, friendship over mo, hindi mo pala alam na yung kaibigan mo pala nadali din ng Correct. nagpapabenta Na o biktima. binentahan siya. So Na dapat biktima. talaga kinakausap natin straight up yung mga tao. Correct. Alam mo, natandaan ko, meron akong meeting kasama ng ibang mga team members natin, mga bagong team members natin. Yun din yung sinabi ko kapag ka may problema, wag nyo nang dalhin sa kung saan-saan yung problema. Wag nyo nang i-share pa sa iba, Oo. isplok pa sa malayong opisina. Wag na. Oo. Rektang real talk na. Correct. May problema ako sa'yo kasi sinabi mo kanina na ganito ako, hindi naman ako ganun. Ayan. Ganun lang yun. Hindi kasi minsan, may mga bagay na lumalaki dahil akala lang natin. Yan. Masulsulan pa. Oh. Dumikit ka pa sa masulsul. Totoo. Yung sasabihin pa sa'yo, ay naku, talaga namang ganyan ang ugali niyan. Oh, mas delikado. Mag-ingat ka dyan. Mas delikado kasi kay Marites si Marisol Correct. Actually, kaya nga sila magtropa Si Marites tsaka si Marisol Sol Ay, nako, kalurkey. O basta, yun ang pinakamahalaga dun. Mag-real talk po. Oo. So again, ulitin namin, bago ka magalit ng tuluyan dun sa kaibigan mo, kausapin mo muna kasi baka Ayan. siya mismo ay biktima. Ngayon, kung napag-alaman mo na niloko ka talaga ng Oo. kaibigan mo, alam na alam niya sa sarili niya na ito ay peke, pero binenta niya pa rin sa'yo Oo. nang hindi niya sinabi na Correct. ang ano niya sa'yo, ang storya niya sa'yo ay tunay. Kasi kung magbebenta siya ng peke sa'yo at alam mo naman peke, Oh. okay lang siguro yon kasi Oo. sinabi niya naman sa'yo, peke to friend. Ano ba, class A to, Oo, mga class ganyan. A to friend, hindi to truly Lee. Oo. Wag kang wag kang mag-isip na ito'y original, ganyan. Okay lang yun kasi ni-real talk ka niya. Oo. Pero kung napag-alamon mo na talagang alam ng friend mo na peke, pero ang spluk sa'yo ay ito'y original, Ayan. alam mo, this is also a blessing in disguise. Correct. Na, okay, so ito pala yung isa sa mga tao na hindi ko dapat pagkatiwalaan. Ayan. At next time, di ba, Oo. magiging mas maingat na ako. Isa sa mga i-declutter mo sa Correct! Totoo! set of friends mo. Totoo. At totoo yan, hindi lang po gamit ang dinideclutter. Yung mga tao din na correct. nakapaligid. Pwede talagang mag-declutter ng mga tao sa paligid kung hindi yan makakatulong sa'yo, kung mas nakakasama siya, Oho. kung yan na nagiging dahilan kung bakit ka naiinis, nagagalit, nayayamot, pumapangit. Oh Tama. my gosh! Bakit magsistay sa buhay mo yan? Yan yung dahilan kung bakit ka pumapangit. Tama. Diba? Ganun. Kaya- Declutter yung mga yung mga nagbabalat kayo bilang kaibigan. Kasi kung tunay na kaibigan, di ka niyan lolokohin Even sa mga families na halimbawa may member of the family ka na tinulungan mo na ng ilang beses, inunawa mo na ilang beses pero paulit-ulit, yung parang Yan. nagkakasala ka na dahil sa Correct. kanya. Well, I guess it's about time na medyo magdistansya na. Wala naman sigurong masama Oo. doon, 'di ba? Kasi mas nagkakasala ka pa kapag ka nandyan siya sa paligid. Correct. So dumistansya ka na. Ayan, kasi mga grown-ups na yan Tinuro mo na sa kanila yung tamang paraan, tinuro mo na sa kanila, inintindi, inunawa, lahat-lahat. Yan na yan sila Oo. Kung nakakapangit yan sa pagkatao mo at nakaka-wrinkle sa noo mo, 'di ba? Declutter. Ayan. Hindi lang po asawa ang dinidivorce, pati kamag-anak na nakaka-toxic. Pati sila, pwede Oo. naman talaga. Hindi naman ibig sabihin na talagang i-disown mo as kamag-anak kung lumayo ka lang. Or sisiraan mo na. Oo. Hindi na, wag na. Ano lang, block. Di ba Oo, yun, yan. yun naman yun? Oo. Block, unfriend. Madaming mga options ilipat sa, di ba may mga ganon? Ignore. May mga ganyan Meron akong ganyan Alam mo na. ba yung ignore message? Meron yan Ah, Alam mo, talaga may ba? friend ka. Sa may saan? May sa settings yan. Friendster? Ay, Friendster. Ang luma ng Friendster!
ipatambang sa labas po, mas effective. Pwede din. Pwede mo ding ipatambang sa labas, 'di ba? Ignore message. Oo. Yata parang nakita ko na. Tama ba sa meron ganyan. sa Facebook ba 'yan? Messenger? Parang hindi ka naman notify sa Messenger. Oo, parang ganon. Message siya ng message, pero hindi mo na nababasa. Correct. Parang merong hindi na siya ganon. magpa-pop up, parang ganon. Yes. Meron na ako mga nilagay dyan eh. Oo. Kasi, pero totoo. Kasi nga, kapag ka nakikita ko tas nagme-message sa akin tas pinipilit ako sa mga bagay na ayoko naman, sa halip na parang kusang loob. Ayan. Tinanong ko yun sa kaibigan kong pare eh. Sabi ko, paano kapag ka ang isang tao na wala na siyang ibang ginawa kundi pilitin ka ng pilitin na magbigay, na parang lahat na, kaya Parang lang, obligasyon mo na. obligasyon mo na siya. Tapos, alam mo yun, yung, doon ako naguguluhan eh. Kasi syempre, alam mo naman sa sarili mo na pwede ka talagang magbigay. Kaya lang minsan, yung pangungulit, na para bang may patago, 'di ba? Nakakalurky. So nailagay ko talaga dun sa ignore or dun sa hindi na nagpa-pop up. Alam mo, medyo natahimik yung buhay ko. Tapos pag gusto ko na lang ding naisip ko na gusto kong tumulong, saka na lang, 'di Ayun, ba? totoo, yeah. Mga ganon. So may options. Hindi naman pwedeng sabihin na ay wala akong choice kasi siya yung kaibigan ko eh. Wala akong choice, siya yung hindi, meron. Tsaka Meron lagi. ingat din doon sa kaibigan mo rin din, baka si Marisol yon, yung nag-check ng bag. Ay, Mars! Ay, totoo ano to, nga, Mars? fake nga to, Mars. Budol to. Correct. Kung yung Marisol, wala ring original na bag. Huwag ka ding maniniwala. 'Di ba? Parang katulad lang 'yan ng isang nag-offer sa akin na talagang yumaman na daw siya dahil sa ganitong klaseng mga eklavu, ganyan. Hindi ako judger ako. Nagbago po isip niya bigla. Gusto ko sabihin hindi ako judger, pero judger pala ako. Pero ginudge ko talaga siya kasi parang ang sa akin, okay, so ang dami mong sinasabi na tungkol sa talagang pagginhawa ng buhay mo. Kaya simula nung binenta mo ito, ganyan. Pero parang sa itsura mo hindi halata. Alam mo, sorry. Sorry Hindi na. nakikita. Di ba parang gets mo Hindi yun? naman physically nakikita. Kumbaga, kung paano ka mamuhay. Yan, yung mga ganun. Di ba hindi naman ayaw mo naman maging masama na judger ka. Pero sa totoo lang, paano ka facial or magpapaganda ng kutis sa isang taong siya mismo, 'di ba? Wala na mapaglagyan ng pimples sa sobrang dami. Parang ano din yan Diba? parang sakto din sinasabi sa Bible na by fruits you will know them eh. Ayan. 'Di ba? Merong nagsasabi na ang ganito, nangangaral ng salita ng Diyos, pero yung pamumuhay nila, hindi. Correct. Doon mo makikita yan. Di ba? Nalalaman mo mga peke. Yan, yung napakalakas na magpikit-pikitan sa simbahan, ganyan. umiiyak pa. Correct, pero alam mo naman na pag-uwi niyan, kung makapagmura ng katulong, wagas, di ba? Akala mo may kaaway yung Correct. anak niya lang o apo niya lang pala yung Tama, inutusan yung niya. sinisigaw-sigawan niya. So, yung mga ganun, makikita mo naman. Tama sa kwento ni Nicole na sinasabi, eto yung napakaganda nito friend. Pero sa mukha niya, hindi mo makikita. Di totoo. Sabi niya, naku friend, ito na talaga yung nakapagpabago ng buhay ko, ganyan. Mag-invest ka na rin, mga ganong klase. Tapos, tinitingnan ko naman, parang hindi, ayaw mo namang sabihin, pero gusto mo sabihin, hindi halata sa'yo, di ba? Paano ako mako-convince? Very good, natututo na si Nicole Liala. Ayan, very good yan. Isa-isa. Palakpakan natin. Yay! Salamat! 2026 sana, wish namin hindi ka na mabudol. Yan naman talaga ang wish ko ng 2026. Hindi na tayo mabubudol. Wala nang masascam sa pamilyang ito. Tama. Diba? Ganun naman yun, mga kabisyo. Let's learn from our mistakes. Correct. Oo. Of course, minsan talaga ang tuition fee para matuto is in the form of a peking bag. Katulad na nag-PM sa atin. Ayan. Or in the form of kung magkano ang ininvest mo nang hindi ka nag-isip. Ganun talaga. Actually, yung mga nawala sa atin, yan yung binabayan tuition natin para matuto. Tuition. Mahal talaga. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!